have given to me all I need, and I pray for your will to be done. And I ask for your spirit to work in my life, that I can be a blessing to you. Ano ang huling ipinagagawa sa iyo ng Diyos na hanggang ngayon hindi mo pa ginagawa? Mag-isip-isip ka, ano yung ipinagagawa sa iyo ng Diyos 3 days ago na hindi mo pa nagagawa hanggang ngayon? Hello? Tahimik. Makakalimutin na ba kayo? So ano yung ipinagagawa sa iyo ng Diyos na hanggang ngayon na hindi mo pa nagagawa? Kayo po ang mag-isip dahil kayo naman ay maisipan. At ang kanyang other strategies, lying, deceiving, and then tempting, and using every possible tactics to cause man and use man to disobey God. Yung lahat ng pwede niyang gawing kasinungalingan at mga pandaraya ay kanyang gagawin para magkaroon siya ng kontrol sa isang tao para ang isang tao ay maging masuwayin. Ngayon, pansinin po natin. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sinuman. Salita po yun ng Diyos. Hindi kahirapan ang pwedeng maghiwalay sa pinag-isa ng Diyos. Pero pwedeng maghiwalay kung ang dahilan ay imoralidad. Ano po, pwedeng maghiwalay. Pero yun po ay isang malaking paninindigan sapagkat sa paghiwalay, tandaan po natin tayo ay may memorya na laging kasama natin araw-araw. Kaya nga, unawain mong mabuti, sino ang iyong susundin? Ang ibig ng Diyos o ang ibig mo? Kaya po ang sumagot doon. Sino ang iyong susundin? Ang ibig mo o ang ibig ng Diyos? Ibig ng Diyos. Ngayon, dahil narinig ko sa 5 tao, marahil, hindi ko tiyak, pero doon sa boses ay parang lilima. At napagpasahan nila yung ibig ng Diyos ang kanilang susundin. Ngayon sa mga hindi nagkapagsalita, yung mga gusto ang ibig ng Diyos ang kanyang gagawin, ito po ang mangyayari. Una, magkakaroon ka ng matinding pagsubok sa iyong sarili. Hello? Sapagkat hindi papayag ang kaaway na ikay magtagumpay na sumunod sa ibig ng Diyos. Mismo ang Panginoon nagsabi, in the world, you will suffer tribulation. Saan ka ba naroon? Ikaw ba'y nasa buwan? Ikaw ay nasa lupa. At ano ang sabi ng Panginoon? Sa lupa, ikaw ay daranas ng kapighatian. Pero kay Kristo, ikay makakasama sa hatian. Hindi na sa kapighatian, kundi sa hatian. Yung kanyang pagpapala, 50% no sa body of Christ. Because we are heir together with Jesus. Amen. Kaya nga, unawain mong mabuti. Ikaw ba ay talagang gustong sumunod sa ibig ng Diyos? Ngayon ang pangalawang katanungan, alam mo ba ang gusto ng Diyos? Ayun, mayroon ng 7. 7 siguro yung nag-amen. Dito kanina galing yung gusto nila, sundin ang ibig ng Diyos. Pero dito, alam na nila. Hindi sila nagsalita noon, pero sabi rito, amen. So, alam na nila ang ibig ng Diyos sa kanila. Purihin ng Panginoon. So, sa inyong mga sumagot na alam na ninyo ang ibig ng Diyos sa inyo, pangalawang katanungan, gaano ka kaalab sa iyong buhay na pakikipag-ibigan sa Diyos? Nawala na yung sagot. hindi na nila masukat yung alab nila, sapagkat ang alab ay sinusukat sa pamamagitan ng pagsubok. Hello? Ang alab ay sinusukat sa pamamagitan ng pagsubok. Ang alab ay sinusukat sa pamamagitan ng pagsubok, sapagkat sa punto ng kawalan, lalo akong nagagalit sa demonyo. Sa punto ng aking pagkakasakit, lalo akong nagagalit kay Satanas, sapagkat siya'y walang karapatan sa aking katawan, dahil ito'y binayaran. Ang katawan mo'y binayaran. Ikaw ay tinubos, kaya kailangang magalit ka sa manlilinlang at mandaraya. Kaya kung ika'y naghihirap, kailangang magalit ka sa magnanakaw, at ang magnanakaw ay si Satanas. Ang pumapatay ay si Satanas. Kailangang mabuhay ka kay Kristo, sapagkat ang dala niya'y buhay, ang dala niya'y maunlad at masaganang buhay. Kaya nga sa panahon ng kakapusan, ako'y nakatingin doon sa masaganang buhay na nasa akin. Hindi darating sa akin kundi kasama ko araw-araw, at ang masaganang buhay, walang reklamo sa gitna ng kakapusan. Oh, glory! Kaya nga hahamunin ko kayo, mag-broadcast kayo sa radyo ng isang oras, titingnan ko kung hanggang kailan kayo tatagal. Amen po ba? Ang sabi ng isa, Pastor, gusto ko yung ginagawa mo. So nag-broadcast siya sa Bicol. Ngayon hindi ko na marinig kung siya nagbo-broadcast pa. May kausap kaming dalawa ng aking anak. Ang sabi ng isang pastor, doon sa isa ring pastor na broadcaster, hindi po ako yon. Pero, ang sabi raw sa kanya, tulungan naman ninyo ako, pastor. Sapagkat, titigil na po ako sa pagbo-broadcast pag hindi mo ako tinulungan. At ang payo ng pastor na nagpapatuloy sa broadcast, tumigil ka na para wala ka ng hinanakit at sama ng loob. Hello? At minsan naman may tumawag sa akin na long distance from Sambales. At ang sabi niya, Pastor, tulungan po ninyo magsasara ang simbahan ko. Pwede po bang ibigay mo sa akin ang mga pangalan at address ng sumusuporta sa iyong broadcast? Eh sabi ko talaga tiwali ang isipan nito, sapagkat kung ibibigay ko, kung nawala yung mga miyembro niya, mawawala din yung mga supporter ko dahil baka sirain niya. Nakukuha niyo po. Yan, nais ko pong ipaunawa sa inyo na kailangang makapanindigan ka laban kay Satanas. Resist the devil and he shall flee from you. Basta tandaan mo